Oh, wow! Ginagawa mo? Tara! So, lang mga guys, mga bro. Nagsama naman. Oh, wow! Pare, malapit na tayo. Yan na. Oh, wow! Tao ko na dito, pare. Oh, wow! Oh, wow! Kurt na kami sa Colibra Island, Kurt. Mabuhangin pala dito. Lakad muna. Makakita tayo ng magandang tanawin. Yun.
guys.